So, hello, good evening po sa inyo lahat, mga manay. Ahead na po tayo, nag-live na po kaagad ako. Dapat mga 8:05 pa po yung live ko. So, ino eh, ino-open ko lang po ito kaagad kasi hindi na makatiis si Bray, oh. Makulit talaga si Bray. So, maraming salamat po. Unang-una, gusto ko po magpasalamat po muna sa ating Panginoon at patuloy tayong binibigyan ng mga blessings sa buhay at iniingatan din ang ating kalusugan. Maraming salamat po, Lord. Thank you. Yan. Patingin ko muna ang ating lahat po ng ating mga sponsors. Sa pangunguna po ni Ma'am Julie Martinez ng Kuwait, si Ma'am Gina De La Cruz ng Italy, si Ma'am Oday 2524 ng Germany. Gray, huwag ka mahirap daw ang signal. Di po, Mama Patricia. At ina-acknowledge ko lang po muna lahat ng ating mga sponsors. Si Ma'am Luz ng Japan, Ma'am Lucia ng Japan. Tapos si pare Hernan Porteo ng Pangasinan. Si Sir Vladis TV Official GBPG ng Saudi Arabia. Si Ma'am Shar Sales o si Ma'am Hart ng Australia. At si Ma'am Purple K o si Ma'am Karen Simon Galang. Maraming salamat po sa lahat po ng ating mga sponsors. Thank you po sa inyong pong walang sawang pag-suporta sa channel po ni Hilbal at siyempre sa pagbibigay blessings sa ating batang drummers at sa kanilang mga pamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat ng mga sponsors. And then, siyempre maraming salamat din po sa lahat po ng ating mga subscribers. Kung wala po yung ating mga subscribers, hindi po natin mararating yung 20,000 subscribers and counting. Yan. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. And siyempre, maraming salamat din po sa ating mga viewers na walang sawang sumusuporta at nanonood ng ating mga videos na ina-upload. At siyempre, gusto ko rin po pasalamatan lahat po ng mga nanonood na hindi ini-skip yung aking mga yung aking mga ads. Maraming salamat po. Pag hindi niyo po ini-skip yung mga ads na inyong napapanood, ay nagkakaroon po dyan, binabayaran po ni YouTube si Hilbal. So maraming salamat po. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat and naway pagpalain po kayo lahat ng ating pong may kapalyan. Apo'y bumabati muli ng isang magandang gabi sa inyong lahat mga manay. Saan man lupalop kayo ng mundo nandoon. Naway lagi kayo nasa maayos na kalagayan. Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po dito sa ating live stream. Yan. Batiin po muna natin yung unang dalawang ating nasa chatboard, si Ma'am Patricia Dublin. Ang sabi niya, hello Hilbal, ang hirap ng signal dito. Ayan, welcome back po Ma'am Patricia Dublin. Si Bray, ang gulo. Ayan, ang gulo ni Bray, oh. Ayan, ang gulo eh. And siyempre, ang ating sponsor naman na si Ma'am Gina De La Cruz. Good evening po, Sir Hill. Ayan, good evening din po sa iyo, Ma'am Gina De La Cruz. And then, welcome back din po sa iyo, Ma'am Gina De La Cruz. And welcome back din sa iyo, Ma'am Marife Bedja. Gandang gabi po, sir. Yan, thank you. Nagdadatingan na po yung ating yung mga kasali po sa ating parapol, sa ating pag-giveaways, 20 printed polo shirt na ipamimigay plus yung 3,000 Gcash or load sponsored by no other than our very own Ma'am Oday 2524. Siya rin po yung sponsor sa mga polo shirt. And then syempre dito sa 3K o sa tatlong mananalo ng tago 1,000. Bray, ang sakit. Ano ba? Live tayo. Ang daming nanonood. Mahiya ka. Ang kulit kasi. Welcome. Salamat po sa 10 million people in the house at sa 11 nagtamsak dyan. Maraming salamat po. Yan. I-welcome natin lahat po ng ating mga mga guest. Nandyan po si Bray, ano ba yan? Ang kulit. Ang kulit talaga nito.
Ayan. Huwag sanang huwag sanang maghangtuan ako. Ayan. Sabi ni Sir Jet na, hello po Sir Hilbal. Sabi naman ni wait lang ha, bigyan kita ng ng jacket jet. Ayan. Ano ba yan, Bray? Sabi na, take booking. Hello sir, good evening sa iyo at kay Bray. Salamat po. Yan, sana po mapili po ako sa 1K premium. Pandagdag ko po sa tuition ko. Salamat po sir. Yan. Sabi naman ni ma'am, welcome back po sa iyo, ma'am Josie Villaflor. Nako, walang tigil ng ang aking magpapapapong message. Hi Sir Hill, good afternoon po, watching from Riyadh. Oy, kumusta po kayo dyan? Alas 3 pa lang po dyan sa Riyadh, bandang Riyadh. Saan po kayo sa Riyadh, ma'am Josie Villaflor? Ako dati po dyan sa exit 18. Sabi naman ni Jeff Oleta, nakasubscribe na po ako kay ma'am. Okay, thank you po. Ayan na po ang ating isang ang ating, ayan nanay ayan si nanay Nandiyan po ang ating sponsors ng ating pa-raffle at sa ating 3,000 GCash or load. Ayan si Roslyn Burger. Siya po si Uday 2524 mga manay. Paluin daw ka. Paluin ka raw ng nanay Payag ka ba? Ang gulo talaga Kanina hindi naman tumagulo nung hindi pa ako nagla-live. Ngayon nag-live na ako saka naggugulo. Tama na, nagpapakalong Yan yun naman ang niyan, nagpapakalong siya, Teka, baka maano mo yung yung mic. Yan. Hirap ng signal dito. Naku, maano yung headset ko. Bray, behave. Behave. Ikaw ha? Maano mo yung headset ko? Ayan, welcome ulit natin lahat ng ating mga guests. Nandiyan si Ma'am Emma Morales. Hi, Sir Hill. Magandang gabi po. Ayan, magandang gabi rin po, Ma'am Emma Morales. Thank you po sa pagdalo. Ayan. Gusto ko pong ipalam sa inyo, dito po sa ating mechanics, dito sa ating parapol, ang total po na sumali dito, Bray, wag mo yan. Ang total po sumali dito sa ating parapol ay 29. Kasama po kasi dyan lahat yung ating mga sponsors. Ang ating sponsors ay 8. Si Ma'am Julie Martinez, si Ma'am Gina De La Cruz, si Roslyn Oday 2524, si Ma'am Luz Yanga ng Japan, si ano ba yan? Si Ma'am Hart ng Australia, si Sir Hernan Porteo, si Sir Bobby's TV Official TV Vlog TGBT, at saka si Ma'am Purple K o si Karen Galang Simon. So, ang paglalabanan nyo na lang po ay 12 polo shirt. Pero kung sa ano ba yan, Bray? Behave. Tapos doon po sa pagkatapos po ng ating raffle, saka natin raraffle din yung mananalo po doon sa 3,000 sa 1,000 load. So dito po sa sa mga sponsor po, yung iba pong mga sponsor, dinonate na po nila yung kanilang mga t-shirt, yung mga polo shirt. Si Ma'am Gina De La Cruz, nagsabi na po sa akin na i-donate daw nila yung i-donate niya raw yung polo shirt niya kina Ma'am Emma. So may isa ng yung kila Ma'am Emma, nandun na yung nakadonate na sa kanila yung isang polo shirt. Si Ma'am naman nagsabi rin sa akin, si Ma'am Julie Martinez, i-donate naman daw yung polo shirt niya kay Ma'am Patricia Dublin. So hindi pa man binobola natin yung ating parapol. Yung ibang mga kasali rito, nanalo na sila ng polo shirt dahil i-donate ng ating mga na ibang nating mga sponsors. And then syempre yung mga sponsor, pagdating po sa 3,000, kasali pa rin po sila sa bola. Depende na rin po yan kung i-donate pa rin nila yung mapapanalunan nilang mga prizes o kaya yung 1,000. So, sabi naman ni si Ma'am Gina De La Cruz, nag-pledge kanina,
in case daw na manalo siya sa sa 1,000, i-do-donate niya pa rin daw yung kila kila dun sa dalawang bata, kay Rian at kay Renalyn, yung 1,000. Do-donate niya daw po yun. Yun po yung pagkakasabi sa akin kanina ni Ma'am Gina De La Cruz. So maraming salamat po, Ma'am Gina De La Cruz, at maraming salamat din po sa iyo, Ma'am Julie Martinez, na i-donate niyo yung inyong mga prizes o yung inyong mga polo shirt. So batiin natin ulit. Sabi ni Ma'am Ma'am Pina Selmaro, hello Sir Hill, good evening. Welcome back po, Ma'am Pina Selmaro. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hello, bright mo talaga. Ni Pido, hello. Bigyan natin ng jacket si Mama ni Pido. Hindi po yung jacket yung jacket po dito sa sa live stream, dito sa chatboard. Baka sabihin nyo, hanapan nyo ko ng jacket na kapatay tayo. Ayan, maraming salamat. Good evening po sa iyo, Ma'am Annie Pido. Hello po, Sir Hilbal. Good evening po. Sabi naman ni Sir Jet, road to 1 million na, sir. Malabo pa yun, sir. Yung 20,000 nga, medyo nahirapan tayo. Pero dahil sa tulong niyo po, sa tulong nating mga subscriber, yan, maraming salamat po. Tapos, sabi ni Mama, ni pare pala, pare Ronaldo Gaki. Hello, good evening, sir. Yan, good evening sa iyo, pare. At sabi naman ni Ma'am Emma Morales, okay lang po, sir. Maraming salamat po sa mga ninang at ninong ni Rian. Yan, thank you raw. At doon sa mga ninong at ninang ni Rian, nagpapasalamat po si Ma'am Emma Morales sa na kanyang kasama na po ng kanyang buong pamilya. Ayan. Maraming salamat po sa lahat po ng nagbigay ng kanilang mga gifts, nagbigay ng ng in kinds ng birthday ni Rian. At syempre maraming salamat din po sa mga tumulong doon sa pag-prepare pala po ng doon sa birthday celebration ni Rian. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mali po, binabati ko po lahat po ng ating mga viewers kung saan man lugar, sa Bicol, sa Ilocos, sa Pampanga, sa Pangasinan, sa Iloilo, sa Mindanao, sa Davao, sa Cebu, sa Bohol, sa Negros, sa Albay, sa Legazpi, sa Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Sorsogon, Catanduanes, yan, Mindoro, lahat po ng inaabot ng ating signal. Kumusta po kayong lahat yan? Naway nasa mabuti pong kalagayan. Ano ba yung Bri? Nagla-live tayo eh. Bakit? Diyan ka lang at magagalit sa yung nanay. Sabi naman na ni Pito, salamat po sir. Hi Rian yan. Wala, si Rian siguro nandyan. Baka may nag-aaral si Rian ng iba't ibang kanta. Kanina may sinend sa akin si Ma'am Emma na nagpa-practice si Rian. Wait nga lang, Bri. Anuin natin yung yung aircon. Mainit. Wait lang po. Init. Aray ko. Yung nga pala po, ito po yung yung kumpletong listahan po nung makakasali dito sa ating parapol. At ang gagamitin po natin ay itong mahiwagang tabo. Dito ko po ilalagay sa mahiwagang tabo. Kasi po wala akong paglagyan dito, wala tayong kaya ito po, ito ilalagay po to dito lahat. Pero bago ko po to ilagay lahat dito, babasahin ko po muna isa-isa. Bago natin ilagay sa babasahin po muna natin isa-isa. Ayan, makikita nyo. Number 1 is Ma'am Julie Martinez. Ayan. Ayan, si Ma'am Julie Martinez. Ayan, una, nilagay ko na. Number 2, si Ma'am Gina De La Cruz. Ayan. Tapos number 3, si Ma'am Roslyn Berger. Ayan. Lahat ng name nandito. Number 4, si Ma'am Luciana. Ayan. Number 5, si Ma'am Shar Sales o si Ma'am Heart. Ayan, number 5. Tapos number 6, si Pare Hernan Porteo. Ayan. Number 7, si Vladis TV Official TV GTG.
Yan. Tapos number 8, si Ma'am Purple K o kaya si Ma'am Karen Simon Galang. Number 9, si Daniel Velasquez. Ito po yung mga ito po yung mga kasali talaga po sa raffle. So, yung mga hindi po kasali ngayon sa raffle, antabayanan nyo lang po at magkakaroon po tayo ng special mga yung consolation prizes na tag 50 load ka GCash. Number 10, si Pina Selmaro. Ayan. Kahit wala po dito yung mga nandirito nakasali, kung mabubunot po sila, ipupost ko rin po sa sa community. Yung mga wala po rito at nanalo, ipupost ko po yan sa community, kaya tingnan nyo na lang po sa aking community. Number 11 ay si Terry Rocky. Ayan. Tapos number 12 ay si Alicia Aguilar. Tapos number 13 si Cristituto de la Peña. Ayan, yung mga kasali yan. Number 14 si Lanlan Elguera. Ayan. Lanlan Elguera. Number 15 si Everly Asia. Number 16 si Dong Charm TV. Ayan, Dong Charm TV. Tapos number 17 si Bistada May. Ayan. Tapos number 18 si Jonah Sarmiento. Ayan. Kahit wala po kayo dito, kung mananalo po kayo, okay lang po. Ibibigay sa inyo yung premyo. Number 19 si Adele Aquino o kaya si Ma'am Edelita Galapon. Tapos number 20 si Josie Villaflor. Yan, nandito si Ma'am Josie Villaflor, nakita ko yan. Number 21 si Ma'am Agnes Monteagudo. Yan. Number 22 si Ma'am Villegas Ani. Yan, Villegas Ani. Tapos number 23 si Ma'am Patricia Dublin. Ito, Antimano, panalo na to dahil dinonate sa kanya ni Ma'am Julie Martinez yung polo shirt niya. Number 24 si Delia Baldonado. Number 25 si Florante Marcelino. Tapos number 26 si Marity Bedja. Yan, Marity Bedja. Number 27 si Ma'am Elaine Q. Number 28 si Alan Elguera, dalawa yung naging ni Alan. Kasi sabi ko, the more account you na ipasok, mas marami kang tsansa. So dalawang account is pare Alan. So number 29 and last si Sir Jeff. Yan. So yung mga hindi po nabasa rito, yung mga hindi po na rito na nabasa mga pangalan, ibig sabihin hindi kayo nakasali sa sa parapol natin at hindi kasi meron po kasing tayo. Meron po kasing yung yun, alugin na natin. Meron po kasing yung rules na kailangan yung panoorin muna yung mga videos at sagutan yung tatlong kasagutan lang at tatlong katanungan. So yung iba rito talaga sumali sila, pinanood nila yung videos, taka na sinagutan nila yung Pero wag po kayo malungkot, yung mga hindi po nakasali, magkakaroon po tayo ng special game, papalaro tayo, Pinoy Henyo, mabibilis lang. Ang pananalunan is 50 pesos load or GCash. Okay na rin yun. Kasi wala, di ba? So, magbasa muna tayo mga manay. Magbasa muna tayo ng ating mga nandito, mag-backread muna tayo at marami na naunahan tayo. Yan, sabi ni Sir Ma'am Adele Aquino, welcome back sa Ma'am Adele Aquino. Good evening, host. Thumbs up down. Salamat po. Sabi naman ni Ma'am Gina De La Cruz, salamat po Sir Bal. Dottie Jones, yan. Diyos marami nabanggit manay, bigyan kita ng jacket ha. Dr. John, maraming nabanggit tabi, sir. Shout out man tabi. Salamat po. Shout out kay Ma'am Dottie John. Shout out tabi sa imo manay. At sa kabos na mga pag-iribang mo dyan sa sa Harong Nindo. Yan, shout out po sa ino kabos.
Since sa gabos ng mga Bicolano, shoutout po sa inyo gabos. Ayan, nandito rin si pare Hernan Porteo. Good evening sa lahat po at sa mabait na sponsor. Good evening, Maring Emma. Ayan, chat disconnected. Please, while we wait successfully. Naku, patay tayo niya, nadi-disconnect pala ako. Nawawala ata ang ating Huwag mo na ako isali, bossing. Sige, wag na daw isali si Ma'am Rosenberger. Sabi naman ni Ma'am Arlene Salmiengo, welcome back sa iyo, Ma'am Arlene Salmiengo. Tamsak dan host. Yan. Arlene, harang. Salamat sa paharang. Ha? Thank you sa paharang, Ma'am Arlene. Thank you. Alam mo, gaganti ako dun sa mga mo live mo. Ma'am Adele Aquino, salamat po, sir. Adele Aquino ulit. Tamsak dan, sir. Thank you. Aria Ronquillo, tamsak. Yan, pasali po. Bigyan kita ng jacket, Ma'am Ira Ronquillo. Tapos na po kasi Ma'am Ira yung ating pa-entry. So, huwag po kayong mag-alala kasi pagkatapos po ng ating raffle, meron po tayong palaro na yung Pinoy Henyo na ang mapapanalunan is 50 pesos load. Yan. Ngayon, kung may channel ka naman, may bibigay ko sa iyo is legit na 5 saging. At bibigyan din kita ng 100 watch hour. Yan. Sa mga sasali na merong mga channel So sa mga wala naman, 50 pesos load or GCash po ang katumbas po noon. Okay? So sali na lang po kayo, Ma'am Aria Ronquillo, mamaya po ng ating pagtaas po ng ating parapol. Thank you po. Caloocan Monumento, hello po, Ninong at Ninang, si Riam. O yun, si Caloocan, na pa to? Ba't naging Caloocan Monumento ka na? Ano nangyari at naging Caloocan Monumento ka na, Rian? Ba't naging Caloocan Monumento ka na, Rian? Sabi naman ni pare Hernan Porteo, maray na ba pagkabanggi? Paling manoy, sana manalo ako sa 1K paling. Kasi dagdag ko sa late na pa-birthday ko kay Rian. Pero yung t-shirt, pari gusto ko isuot kasi idol ko si parang. Kaya sorry, hindi ko ma-donate yan. Maraming salamat sa pating Hernan Porteo. Natawa naman ako doon. Maraming salamat po. Ayan, sabi naman ni Sir Jeff, road to 1 million, sir. Thank you. Sana magbilang angel po kayo. Ayan. Salamat po sa 21 million in the house. Thank you. Stay tuned po sa mga mga hindi nakasali sa ating parapol at meron tayong pa-games. Okay? Caloocan na monumento. Wait lang po. Sige, wait lang. Sige. Hintayin kita. So, sisimulan na po natin ang ating raffle. Sa raffle po muna ng wait. Kasi tatanggalin ko pala muna yung yung ating mga sponsor, tatanggalin ko rito sa raffle kasi hindi na sila kasali. Asa na ba yun? Maghahanap patuloy ako nito. Ato, Roslyn Gina de la Cruz. Hindi na nagkasunod-sunod to Wait lang po pasensya po muna at medyo dapat pala hindi ko muna sinama na lahat na Purple K. Konti lang naman po to, 8. Para hindi na po sila masali sa bunutan. Char Sales. Number 4, Luz Yanga. Tapos, Hernan Porteo. Sino pa to? Number 1. Asan na yung number 1? Villegas, Nahin na nito. Ayun, Julie Martinez. Ayan. So, dapat 8 ito. Tatanggalin natin itong 8 na to para 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy, ba't 7? Sino nawawala? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si Sir Gladys.
Hanapin natin si Gladys. Wait lang po mga manay, ha? Ito. Sakto na. So, ito po ang maglalaban-laban. Nabawasan po ito na to 8 pieces. So, 29 kayo lahat. So, ang maglalaban is 21. Ang paglalabanan nyo is 12 pieces na na ano yun? Na po, printed polo shirt. So, ayan. Ayan. Uy. Eto na. Aisa Lapitan, Pamsak po. Thank you. Hello, Rian. And welcome back po sa iyo, Ma'am Eliza Lapitan. Oh, dito po sa Parapol, Ma'am Eliza, yan, di na po, close na po yung pasali. Pero maya-maya po ng raffle nito, meron po tayong pag-games na ang ating price is 50 pesos load or GCash o kaya 5 legit bananas kung meron kang channel and 100 hours na watch hour, okay? Kung meron kang channel. Kaya kung wala ka naman channel is 50 pesos lang worth of load o kaya GCash. So simulan na natin mga manay. Yan, Analisa Wandas. Yan, meron ka na. Close na po yung ma'am, yung ating pa-entry dito sa ating raffle. Kasi po matagal ko po pinost yung video, yung aking announcement na yung mga gustong sasali sa pag-giveaways, the 20 pieces printed polo shirt. Gumawa po kasi ako ng video at doon po sa video meron po akong katanungan na sinabi. At yun ang sasagutan lang po ng mga manonood ng video. And then pagka nasagutan yun, i-comment lang doon sa comment section ng video. And then ayun po, kasali na po kayo doon. So, yung mga sumali po doon, yun na po yung nandirito ngayon. Yun na po ang bubulahin natin. Napaiyak nga. Sige po, ingat po. Ayan, okay. Sabi Annalisa Wandas. Del Aquino, sir, tambay lang ako, nakikang baby na alaga ko. Sige po. Thank you. Nakaano ka po po? Nag-comment ka po ba doon, Ma'am Annalisa Wandas? Parang wala ata dito si Ma'am Annalisa Wandas. Bray, wag mong anuhin niyang Kung nag-comment ka po doon kasi re-reviewin ko rin po yun, bago ko ipaano yung iba. Nag-comment ka po doon at meron ka pong tingnan natin. Wait lang kasi baka wait lang po para sure, para fair po tayo. Yan, dito sa tingnan natin yung sa videos. Ito sa comment section ito. Pa-entry. Asa na ba yun? Wait lang po Sana ba yung pa-entry na yun? Bray, huwag ka nga magulo. Ang gulo mo. Huwag ka magulo dyan. Huwag mo. Ang gulo mo, Bray. Ito yung pa-entry. Wait lang. Tingnan natin yung mga nakukomment.
Bray, umalis ka dyan. Wikipedia kung Paldo. Hindi naman nagano. Yung iba kasi po, nag-comment lang siya, pero hindi naman na sumagot doon sa ano, tanong. Analisa Wandas. Jet. Perry Raki. Istada, may Alan Elguera. France. 39 lang yung nag-comment dito. Yung iba kasi hindi naman sumagot. Wala. France. Beverly Asia. Wikipedia. Adel Aquino. Agnes Monteagudo. Pelia Baldonado. Daniel Velasquez. Wala po yung ano. Okay lang po. Ayan. Tinignan ko lang po para sure. Kasi mahirap naman po kung talaga nakasali kayo tapos hindi kayo na-ilista. Ay ano naman po, unfair yun. So, maraming salamat po. Thank you po. At, pero wag kayo po mag-alala, no? Meron po tayong pag-games after nitong ating pa-entry raffles. So, bunutin na po natin mga manay. Magsimula na po tayo. Ayan, shout out po sa mga kumare at kumpare ko dito. Ayan, nandyan si kumare Patricia Dublin. Nandyan si pare Ronaldo Gaki, nandyan. Nandyan din si Mari Gina de la Cruz. Yan. Mga kumpare natin. Yan. So, bola-bola na tayo mga manay. Unang bola, binobola. Yan, binobola, sa hanay, sa letra yan, pinukula, ayan, unang maswerteng mananalo ng printed t-shirt. O nga po pala, nandito na yung unang winner natin. Sa lahat po ng mananalo, kung nasa ibang bansa po kayo, pwede nyo pong yung t-shirt nyo dito sa Pilipinas. Kung sinong i-address nyo dito sa Pilipinas, yung tao na magtatanggap ng t-shirt para sa inyo, ng polo shirt. Within the Philippines lang po. So, sa mga mananalo ng polo shirt, yan nyo yung exact address nyo po. Ilagay nyo po doon sa kung nahiya ko po yung maglagay ng address doon, i-add nyo po yung aking Facebook. Ito po yung aking Facebook. Elder Hilio Balyaran, yan. Naku, baka maano tayo, puro sana Elder Hilio Balyaran. Yan po ang i-add nyo sa mga mananalo po. I-add nyo po yan para dyan nyo po ako may PM, yung may message, yung address. Ano po? Kung nag-ano po kayo na natatakot kayo na mabulgar yung address nyo. Doon nyo po i-PM dyan sa sa pangalan, sa address ko po na yan. Dyan sa Dyan sa pangalan ko dyan sa Facebook. So ang una natin panalo sa ating polo shirt ay unang-una number 17, si Bistada May. Yan, congratulations po sa inyo, Ma'am Bistada May. Ikaw po ang unang winner ng ating printed polo shirt. Wala tayong background music, den gano'n na lang. Ano ba yan, Bri? Bakit? Tayo niyan, may bibili. Wait lang, business muna, mga manay. Wait lang.
Bray. Alam mo, huwag kang mag-ano dyan, ha? Kung anong gawin ko sa ano. Lalay pa ko. Eh, Bray. Nauna ka na dyan sa pwesto. Inunahan mo na ako sa pwesto, oh. Pwesto. Alis dyan, alis dyan. Pasensya na po kayo mga manay at ano, sayang din yun, lahating kahang sigarilyo ang binili. Yan. Okay. Una po si Ma'am Bistada May. Yan, next. Kalugan natin. Kalug. O, kalug ka rin, Bray. O, sige. Gusto mo ikaw bumunot? Ha? O, yan. Second winner natin. Number 11. Number 11 ay si Perry Rocky. Congratulations sa iyo, Ma'am Perry Rocky. 10 to go. Yan. 10 na lang po. Welcome back po sa iyo, Ma'am Annie Velasco. Yan. Next. Talaga nakatitig si Brayo. Akala niya pagkain to. Titig si Brayo. Okay, next. Pili tayo na isa ulit. Sunod ay si number 12. Number 12, Alicia Aguilar. Ayan, si Alicia Aguilar. Ayan. So, tatlo na nananalo, ha? Next. Sunod-sunod po. Para hindi tayo magtagal. Kasi mag-ararapol tayo doon sa 1,000. Next. Ang panalo naman ay si number 10, Pina Selmaro. Nandito si Ma'am Pina Selmaro. Nakita ko yan. Kauna-unahan niya na nandito. Yan. Pang-apat na po yan. Congratulations po, Ma'am Pina Selmaro. Si Ma'am Patricia Dublin. Panalo na po yan. Na Antimano, meron na siyang t-shirt. Ma'am Patricia Dublin. Okay. Pero kasali pa rin siya kasi dinonate yun sa kanya. Malay mo kumakuha di dalawa sa kanya. Next. Number 9, si Daniel Velasquez. Lalaki naman. Congratulations po, Sir Daniel Velasquez. Aray ko, Bray. Teka. Umalis ka nga dyan. Baka malito ako rito. Ilan na pa to? 5 na. 5 na. So, 7 na lang. Okay, next. Ikaw naman talaga masyado ka Number 16, si Dong Charm TV. Ayan, Dong Charm TV. I-PM nyo na po, Ma'am Pina Selmaro, yung address nyo, yung buong pangalan nyo. Lagyan nyo rin ng phone number para madali pong pag padala sa LBC. Malapit lang kasi dito ang LBC sa amin Paglabas ko dyan sa nandiyan na yung LBC. Okay, 6 na yan. Okay, pampito. Number, talagang swerte naman talaga nito. Number 23, si Ma'am Patricia Dublin. Yan, bali dalawang t-shirt kay Ma'am Patricia Dublin. Kasi yung ni kalaan mo, dalawang na napanalo na ni Ma'am Patricia. 7 na siya. Bray, 5 na lang, 5 to go. Ayan. Next. Sunod ay si Ma'am Agnes Monteagudo, number 21. Yan, Ma'am Agnes Monteagudo. Ano ba yung Bray? Alis dyan. Tumigil ka. Tama ng kiss. Ilan na to? 3, 5, 7. 7 na. 5 na lang. So, binobola mga manay. And welcome back po sa lahat sa ating 18 million people in the house. Thank you po sa pagpunta rito at sa 15 thumbs up po. Next. Number 21, si Agnes Monteagudo. Hindi. Ano ba yung nabasa ko kanina? Monteagudo ba yung nabasa ko? Alicia Aguilar. Terry Rocky. Pina Selmaro.
Bistada May, Patricia Dublin, Dong Charm TV, Daniel Velasquez. So ito, number 21, Agnes Monteagudo. Alicia, ano pala yun? Aguilar yung pinasaw kanina. Agnes Monteagudo. So pangwalo yan, 4 na lang. 4 na lang mga manay. Binobola pa rin ang binobola. Yan, thank you sa mga pumunta rito. Next. Number 13, Cristituto de la Peña. Ayan, si Cristituto de la Peña po. Ayan, next. Ilan na siya? Siyam. 3 na lang. Ano nga natin? Baka hindi na ano yung iba eh. Baka nagdidikit-dikit. Mahirap yun eh. Yan. Para, yan. Ano yan? Tapos yan na natin. Para yung iba hindi na ano. Number 29, si Jet. GEP, si Jet. Panalo siya na ano. Okay, 2 na lang. Okay, ano ulit natin? Balasahin. Next. Yan. Okay. 2 to go. Next winner ay si Ma'am Adele Aquino, number 19. Nandiyan si Ma'am Adele Aquino. Ayan, present siya. Okay, last na lang po. Last na lang to. Ayan, last. O, yan. Kalay-kayin natin ang todo. Okay, last. And the last winner is Sino kaya to? Pinta natin. Si Jonah Sarmiento. Congratulations, Ma'am Jonah Sarmiento. Bilangin natin ha. Ma'am Jonah Sarmiento, congratulations. Ma'am Adele Aquino, congratulations, 2. Jeff, congratulations sa Jeff. Tapos si Ma'am Agnes Monteagudo, congratulations din sa iyo, 4. Si Daniel Velasquez, 5. Si Cristituto de la Peña, 6. Si Ma'am Patricia Dublin, 7. Si Dong Charm TV, 8. Si Bistada May, 9. Si Ferry Rocky, 10. Si Pina Selmaro, 11. At yung pang-12 ay si Ma'am Alicia Aguilar. So lahat po ito, ililista ko po muna kasi kasali po kayo lahat dito sa ano, kasali po kayo dito lahat sa 1,000 each. So ilalagay natin lahat ng ano, ng mga sponsor, lalagay din natin, sasama natin yung mga sponsor. And then itong ano, ililista ko po muna para kasi makakalimutan ko yan eh. Mahirap na. Behave right dito ha. Wait lang po at kukuha ko ng ano. Saglit lang. Lilista ko lang po muna saglit yung ano, mga manay. Chismisan muna kayo dyan. Kung anong chismis. Yan. So, ulitin po natin ang mga nanalo ay sina para sure. Agnes Monteagudo. Yan. Yan, lagay na natin check. Lagay ulit natin. Tapos, Adele Aquino. Lagay ulit natin. Jonah Sarmiento. So, Daniel Velasquez.
Tapos, Restituto de la Peña. Peña. Para Ma'am Patricia Dublin, dalawa kay Ma'am Patricia. Then Dong Charm TV. Bistada Main. Para hindi po ako malito, baka makalimutan ko eh. Terry Rocky. Tapos si Ma'am Tina Selmaro. And last, si Ma'am Alicia Aguilar. Alicia Aguilar. So nandito po lahat yung ano, nandito po yung lahat ng ano natin, yung entry. Kasama na po dito yung mga ano, yung mga sponsor. Kasama po dito yung mga sponsor. Yan. Yan. Ano po, Antimano, nanalo na po kayo Sir Restituto de la Peña ng t-shirt po. PM nyo lang po yung inyong mga ano, yung i-PM nyo po yung ano, yung inyong address diyan do sa pangalan po, yung Virgilio Ballaran. I-add nyo po yung ano, yung Virgilio Ballaran sa inyong ano, sa messenger nyo. Diyan nyo po yan yung inyong mga address. Yan. Pare, grabe sa maswerteng tabo. Ang alam kong maswerte ang Arinola. Si Brian. Sabi naman ng Mama ni Pido, Sir, salamat daw po, sabi ni Bistada May. Nandiyan ba si Bistada May? So, ito, nandito na po lahat ha. Nandito na po lahat yung ating unang 3,000 for 3,000. Pag 1,000 po, tatlo lang po mananalo. So, ano po, good luck po sa lahat. Good luck po sa lahat na ano nang mananalo diyan ng ano ng ating mga participant. Yan. At maraming salamat po sa inyong ano pag-participate po dito sa ating ano parapol, pa-entry po. Thank you po sa mga nanood dun po sa ating videos at sa sumagot na ating ano katanungan. Yan. Thank you. Binubola lang po natin para sa ganun maano natin. So, pag paano nyo na ang manalo yung mga ano, yung mga sponsor, kasi ang mga sponsor, tiyak i-donate yan. So, yan. Ayun, ako po, patay tayo yan kay ano, nag-flooding na si ano, Rakiterong Maganda. Rakiterang Maganda, nag-flooding na po. Huwag ka mag-flooding. Tapos na po yung ano, palista. Kasi yung pa-entry po, tapos na po yan. Tapos na po yung ano, pa-entry. Ayan, mamaya po, pagkatapos mo nitong ano, paano natin, parapol na to, ayun dito sa 3,000 po, tatlong mananalo ng 1,000. Magpapalaro po tayo ng Pinoy Henjo. Ang pa-premyo naman natin doon is 50 pesos. Yan, or 5 bananas or 100 ano, WH. Yan. Pero sa ngayon, ito po muna. Tapusin po muna natin kung ano. Ito po kasi ito yung mga nag-entry doon sa ating pa-entry videos. Doon sa ating ano road to 20k subscriber. So, pasensya na po kung hindi po kayo na makakasali ngayon dito sa ating ano parapol at dito po sa ano sa 3,000 ano giveaways sponsored by ano Mama Oday 2524. Yan. Pasensya na po ho. Kasi ito nabola na natin yung ano yung sa t-shirt. So ang bubulahin na natin ngayon ay itong
sa 3,000 pesos. Yan. Ang unang mananalo ng 1,000 GCash or load ay walang iba kundi si Tantararantang. Yan, teka. Haluin natin ang haluin. Hinahalo natin ang hinahalo. Yan. Haluin natin ang haluin ng gusto. Yan. Ang una. Sino kaya ang unang masuswerte na to? Yan. Pintahan natin. Mga manay, mga manay. Pinta natin. Kung alam niyo yung mga number, at swerte naman talaga. Ang swerte naman ito. Ang unang nanalo ng 1,000 pesos, mga manay, mga manay. Isang sponsor po. Si Ma'am Gina de la Cruz. Kasi ang sinabi ni Ma'am Gina de la Cruz, ibibigyan niya raw yung 1,000 kay Rian tsaka kay Renalyn. So, ito, napunta rin sa ano. Maraming salamat po, Ma'am Gina de la Cruz. Ikaw po yung kauna-unang nanalo dito sa ating giveaways na 1,000 na load or GCash. Yan. Ma'am Gina de la Cruz, number 2. Siya na po. Yan. Yan po, Ma'am Emma. Dinonate na po yan dinonate na po yan ni Ma'am Gina de la Cruz, yung kanyang napanalunan sa kay Renalyn at kay Rian. Tapos yung polo shirt na para sa kanya, i-donate din po sa inyo. So meron kayong po. Meron din po kayong meron kayong ding polo shirt na matatanggap. Bukod sa ibibigay ko sa inyong polo shirt, okay? Kasi siyempre hindi naman po pwedeng hindi ko kayo bigyan ng polo shirt kay Sir Eddie. So may tag-isa na kayo ni Sir Eddie. Kasi binigyan kayo ni Ma'am Gina de la Cruz. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Gina de la Cruz ng Italy. Napakabait mo talaga, Ma'am. Ito na, next winner natin. Sino kaya to? Winner ng 1,000 ulit. Pintahan natin. Ayan. Ano na naman ulit? Isang sponsor na naman ang nanalo. Ang kanyang number ay number 8. Mga manay. Si Ma'am Purple K. Yan. Si Karen Simon Galang. Yan. Sponsor din kasi yan. Yung dalawa na. So, isa na lang mga manay. Yan. Ano natin ulit? Kalaw-kawin ulit natin. Sino na kayang mananalo rito? Last na lang mga manay. Okay, pray tayo dyan. Ayan. Last but not the least. Yan. Next. Sino kaya to? Number 25. Si Florante Marcelino. Ayan, Florante Marcelino po. Ayan, congratulations po, Sir Florante Marcelino. Ayan, thank you. Maraming salamat po sa ating mga sponsor, lalo kay Ma'am Oday 2524. Maraming salamat po sa pag-sponsor mo, Ma'am. Nandito na po yung sa cellphone yung mga load na ipapasa doon o yung GCash na ipapasa. Dito po ang mananalo ay si Sir Florante. Sa 3,000 po ay si Sir Florante Marcelino. Pangalawa si Ma'am Gina de la Cruz. At pangatlo si Ma'am Purple K sa 1,000 sa tago 1,000 po yan. Recap naman po doon sa ating polo shirt. Ang mga mananalo ay si Agnes Monteagudo, si Jet, si Adel Aquino, si Jonas Sarmiento, si Daniel Velasquez, si Cristituto de la Peña, si Ma'am Patricia Dubin, si Dong Charm TV, si Bistada May at si Pere Raki, Pina Selmaro at ang pinakahuli ay si Ma'am Alicia Aguilar. So, yan lang po dito ang ating parapol mga manay. At ngayon, magkakaroon tayo ng palaro. At sa mga wait lang. Parapol po tayo. Huwag kayo pong malisaglit at maglalaro tayo. Ano yun?
Oo naman. Kahit wala namang ano, tahol ka ng tahol eh. Kahit wala namang ano, tumatahol ka, ano ka ba Ma'am Bri? False alarm ka lagi. Nag-aano ka lang, ano ka lagi, papapansin ka lagi Bri, ha? So maraming salamat po sa lahat po ng mga sponsor, sa lahat po ng ano ng mga participant po. Maraming salamat po sa ano sa pag pagsali dito sa ating ano sa parapol at na-conclude na po yung parapol natin tsaka yung sa 3,000. Congratulations po sa lahat po ng mga nanalo. So ngayon magpapalaro tayo. Kung gusto niyo laro ng ano ng Pinoy Henyo, larong Pinoy Henyo, pwede po kayong manalo ng 50 pesos load, GCash or load. Dito rin po, pwede na kayong loadan. Pwede nyo pong i-type dyan yung inyong para antimano, maludan ka agad kayo. Red to 60 na. Sir. Ayan, okay. Sige, road to 50 talaga tayo dyan, ano, Ma'am Pina Selmaro yan. Sa lahat po muli ng ating ano, mga winners, congratulations. Sa mga hindi naman po ano, nanalo, ay dito baka sakali po kayo manalo dito sa ating Pinoy Henyo. Alam niyo po yung Pinoy Henyo? Yan, maraming salamat. Good evening po sa iyo, Ma'am Julie Ma'am Julie de la Rosa Horario. Ayan, yan po yung totoong name ni Ma'am Julie Martinez. Yan, maraming salamat po, Ma'am Julie. Naisabi ko na po na yung para sa inyong t-shirt ay mapupunta po kay Ma'am Patricia Dublin. So yung inyong mga address, mga winners, sa lahat po ng mga winners, ilagay niyo po yung lahat ng inyong mga address doon sa ano, doon sa i-PM niyo po sa akin, doon sa inano ko dito po sa paano ko dito sa ayan, i-add niyo po to. Wait lang ha. Ano ba yun? Pwede, paki-address na lang at least ko nga pala kay Jamtex para daw may promote si Hilbal sa mga live niya pari. Okay, sige. Maria Ronquillo. Wala na pong palista ma'am Maria Ronquillo. Huhulaan niyo lang po. Maglalaro po tayo ng ano ng Pinoy Henyo. Maglilista lang po ako ng mga ano dito, mga kasagutan. Huhulaan niyo po. Kunyari, bagay, lugar, pagkain, ano ba 'yon? Tao, ganun. Mag-ano kayo ng mga category. Halimbawa, sasabihin ko, ito, ano, tao. Kung magsasabi ko, bagay, tao, pagkain, ganon. So, hulaan nyo kung ano yung nakasulat dito sa akin, ano. Hulaan nyo dito kung ano nakasulat dito sa dito sa papel. Yan. So, ito na yung ating unang, ano, itong ating sagot. So, pwede na. Kung gusto niyo magsimula ng paglaro, na tayo maglaro ng ano ng Pinoy Henyo. Andito po yung kasagutan. Sa Pinoy Henyo naman, siguro kayo magsasabi kung ano yung tatanungin niyo, tao ba, bagay ba, pagkain ba, lugar ba? O sasabihin ko, pwede, ganun. Okay, game na ba tayo mga manay? Welcome back po. Anuhin po natin, i-welcome ulit natin sa ating pangunahing sponsor na si Ma'am Julie de la Rosa. Yan, si Ma'am Julie Martinez ng Kuwait. Good evening po muli sa Ma'am Julie. Yan, thank you po sa pagdadalo. Meron tayong 18 million in the house nandito. So kung gusto niyo pong maglaro, ang papanalunan po is 50 pesos load. Load or GCash, convertible to cash or load. Yan. Kung gusto niyo pong maglaro, type po kayo ng 1. Kung gusto niyo pong maglaro, type 1. And kung ayaw niyo naman po maglaro, kwento na lang po tayo. O nga po pala, gusto ko rin pong brought out yung tungkol dun sa channel ni Renalyn na biglang nawala. Ginawan ko ng channel ngayon si Renalyn.
ibibigay ko sa kanya yung channel niya na siya na ang bahala mag-manage. Kumbaga, ginawan ko lang siya para nang sa gano'n, meron din naman siyang makapag-upload ulit siya ng kanyang mga videos. Nakakaawa naman kasi yung di ko inabot para hindi, kahit hindi mo inabot, Weng. Welcome back sa'yo, Weng. Si Weng de la Cruz ay kapitbahay ko yan dati. Ayan. Ano nga pala, condolence nga pala, Weng, sa pagkamatay ni na Mama Ineng, ni Nana Ineng. Ano pala, condolence. Ayan. Ano na lang, ito na lang pwedeng yung yung sa itong Pinoy Henyo tayo mga manay. Kung gusto niyo maglaro, type 1. Alam niyo ba yung Pinoy Henyo? Hindi niyo alam. Alam niyo yung Pinoy Henyo, mga manay? Maghuhula lang kayo ng mga wala hindi na. Lalabs, ano pa ba ako? Clear pa ba ako? Naririnig pa ba nila ako? May nakakarinig pa ba sa akin? Bray, naririnig pa ba tayo, Bray? Si Bray, okay na rito. Ano na siya? Tahimik na siya. Meron. Clear naman pala. Sige, laro tayo. Okay, kung sino lang gusto maglaro ng Pinoy Henyo, sige, hulaan nyo na. Ako na magsasabi. Bagay ito. Bagay. Bagay siya. Para mas mabilis. Bagay. Hula na. Bagay to. Bagay. Hindi ito tao. Hi, Ran Astrep. Kumpare mo yan, Ma'am Julie Martinez. Ma'am Julie. Kung si Ma'am Hernan Portella, binaliktad niya lang yung kanya pangalan. Yan. Maraming salamat sa 16 million in the house. Yan, 15 million in the house. Thank you po. Hindi. 2 words, English. Ayan. 2 words, English. Ayan. Sige, hula na. 50 pesos load or GCash? Lorante Marcelino. Ayan, yun. Sir, panalo po kayo. Panalo po kayo ng 1,000. 1,000 piso po, sir. Ano na lang po yung siguraduhin nyo lang po na yung GCash number nyo. Ilagay nyo yung pangalan ng tatanggap dun sa GCash. Tapos yung GCash number. I-double check nyo. Nang sa ganun alam po kung anong nakalagay ng pangalan po doon. Paki-double check nyo po yun. Wala, hindi sa kusina. Pwede. Pwede rin sa kusina, pwede. Pwede rin siya sa kusina. Pwede rin siya sa kusina. Ayan. Sir Florante Marcelino, ulitin ko po. Ang ibibigay niyo po sa akin yung GCash number. Tapos, GCash number po hindi po yung yung mobile number nyo. Dapat GCash number po. Kasi pagka wala po kayong GCash, hindi po yan hindi po may tatransfer yung yung GCash nyo. Ngayon, kung meron naman po kayong account sa bangko, ibigay nyo sa akin yung yung account number ng bangko. Tapos yung kung anong bangko, kung anong pangalan ng bangko. Kasi madali na lang po magpadala through GCash, bank to bank, o kaya sa GCash to GCash. So, nyo lang po. Ayan, pwede yan, Weng. Ayan, pwede yan. Basta 2 words, English. Ayan. Pakiulit po, ulitin ko po, Sir Florante Marcelino. Yung pangalan po nung nakarehistro doon sa GCash, tapos yung GCash number. Yun lang po. Hindi na kailangan po yung address kung saan address po yan. GCash number lang po, tapos yung pangalan nung nakarehistro doon sa GCash. Para alam ko po na halimbawa yung binigay niyo yung number na yon ay kung ano yung number na binigay niyo tapos sinabi niyo kung sino yung nakapangalan doon, makikita ko po. Hindi na po ako magtatanong pa ng kung ano-ano para alam ko kaagad. Na halimbawa, binigay niyo yung 0912478514.
Pagka binigay niyo po yan na number na yan, ano ba, i-click ko yan, makikita ko kung kaninong pangalan yan. Dapat, kung kanino nakapangalan po yung GCash number na yan, yun po ang sabihin nyo. Hindi po, kung yung number nyo po na yan, cellphone number nyo lang po yan, hindi nyo po yan matatanggap dyan. Hindi nyo po matatanggap dyan sa ano na yan, cellphone number nyo. So, kung meron po kayong kakilala dyan na may GCash, o kung meron po kayong bank account, doon nyo na lang po ibigay nyo na lang po sa akin yung bank account nyo para nang sa ganun ay mai-transfer ko na lang po doon sa bank account nyo. Kasi pwede yun Pwede pala yung GCash to bank. Yan. O kaya naman GCash to GCash. So, ayan, salamat. Bibili ng bigas sa gamot ko, sir. Sa Palawan Express mo na lang padala. Naku, tayo niyan. Naiano ko na po. Sige po. Gagawin ko na lang po ng paraan. Pwede naman kasi i-cash out to kasi nandito na po, naka dito sa GCash. So, kung gusto niyo po, i-cash out ko na lang po to. Tapos, ipapadala ko na lang po dyan yung address. Dyan sa address nyo na yan, yung pangalan nyo po ba, wait lang po sa ating mga wait lang Yung pangalan nyo po bang Florante Marcelino, yung po talagang pangalan nyo? Hindi na ata ako hindi na. Sir Florante, kung nandito ka pa po, type po ka nga po. Kung sige po, i-cash out ko na lang po itong dito sa GCash ko at ipapadala ko po sa Palawan nyo. Sa Palawan. Florante Marcelino, Iron Street, Upper Quezon Hill, Baguio City. Uy, taga Baguio pa pala to. Sige po, copy po. Wait lang po, screenshot natin. Picturean na lang natin yun. Para na sa ganun para hindi natin wala na. Yan, okay na po. Yan, okay po. Sige, okay po ma'am Emma. Okay na po Sir Florante. Ako na po magpapadala po diyan sa inyo ng nung 1,000 at naway makatulong nga po sa inyo diyan dahil kailangan nyo palang makabili ng bigas at gamot. Yan. Naway ako naman natutuwa at makakatulong po sa inyo yung napanalunan nyo. At maraming salamat po sa ating sponsor na si Ma'am Uday 2524. Thank you po Ma'am Uday 2524. Yan, may nag-request. Wait lang mamaya ko na lang po kaya accept So, sige. Tayo? Tuloy tayo doon sa ating Pinuhenyo, sige pa. Hindi, two words. English. Yan, sali po kayo. Sige po, Ma'am Patricia, tomorrow na lang sa PM ko sa inyo. Yan. 2 words. Electronics. Isang klase ng electronics. Yan, sige. Hula na. Yan, 2 words mananalo po na on the spot. 50 pesos load. Ano na? Weng, hula na. Ayan, may clue na kayo 2 words, English, electronics. Yan. Ayan, English words 2 words. Yung tissue, hindi yan tissue. Pwede kasi ito magamit sa yan, electric fan, yan, ganyan, mga electronic na hula na, wala nang huhula. CP po, hindi, cellphone, hindi. 2 words. Isang electronic, radio. 2 words po, dalawang salita. Yan. Video okay. Hindi rin.
Isa siyang electronic, ginagamitan siya ng kuryente para magamit. Ayan, ano po, bagay siya, 2 words, English siya, 2 words, electronic, isang uri ng electronic. 2 words, 50 pesos load on the spot. Sige, hula na. 2 words po, Topring Sembese Street, ano ba yan, TV, Annalisa Wala, hindi po TV. Electric fan? Hindi. Basta electronic, parte siya ng na electronic. Pero hindi siya gadget. Isa siyang electronic items. Ginagamitan ng kuryente. Yan. 2 words po. Sige, halukay ng utak. Dig. Halukay, dali. Maraming salamat sa 18 million in the house. Gas stove. Ay, yun. Ano pa? Hindi. Electronic po. Wait lang. Sige, hula lang kayo. Babasahin ko pa iron. Hindi. Hello, Pepe. Meron. 9. Ilan? Naglalay ba po play? Napanood mo? Naglalay ba po? Live ako ngayon, no? Live ako ngayon sa ano? Ha? Meron? Ha? 5 pesos yung kapon, dalawa yun. Kapon? Hindi ko kaya susunod. Hindi ko na may stand kayo. 5 pesos. 5 lang yung dalawa, 5 pesos. Sayang yung benta. Ano, Bray? Yan, marami na bang humula? Electric guitar, water heater, electric guitar. Ayan ang pangalan ko. Salamat, Balmar. Okay na po. Ako na po magpapadala ng nyo. Sa po ginagamit sa kusina ka. Pwede po magamit sa kusina, pwede magamit sa dining room, pwede magamit sa living room. Yan. Pwede magamit sa sa pakade. O kaya sa lobby, pwede magamit. Yan. Ang ganda ng mga ko. Yan. Okay po, sige po. Ayan, lahat po naman nag-PPM sa akin, mamaya ko na po kayo sasagutin, ha? So, tingnan natin, baka meron nakasagot dito. Tingnan natin, mag-backread muna tayo. Electric fan, flat iron, aircon, electric heater, water heater, CP charger, power bank, towel, washing machine. Yan. Basta hindi po siya gadget, ha? Isa po siyang electronic powered masasabi natin gamit. Ceiling fan, Endrad Treles. Hi kuya, hello po din po, Ednard Treles. Yan, bigyan kita ng bigyan kita ng tsapa, okay? Sino pa ba? Si Topring Sembres, Topring Sombise, bigyan kita ng jacket din. Yan. Ceiling fan, headset,
Hindi po siya ano, hindi po siya gadget, hindi po siya parte ng gadget. Isa po siyang electronic ano, items, pero hindi po siya gadget. Rice cooker, yap, naririnig po. Yan, thank you, thank you. Bili ata yung ano. Tingnan ko nga rito, bili ata yung ano ko rito. Dapat di ko titingnan. Yan, okay. Tingnan natin. Mute ko lang ha, para hindi ako mag-feedback. Paano ba ito mute? Si Faye ang bumili. Si Faye pala si ano pala to, Trillias, si Faye pala yan. Si Faye to po. Yan, just, DVD player, oven, Bluetooth speaker, table napkin, washing machine, ceiling fan. Yan, sagot ka rin, Faye. Sagot ka, 50 pesos load. Yan, sagot ka. Dalawang 2 words English. Ginagamit siya. Wall clock, hindi. Maliit, malaki. Medium lang siya. Hindi, may malaki rin pala siya. May maliit, may malaki. Eto, pinaka-clue na lang siya. Gamit siya sa para hindi naman masyadong mabilis. Gamit siya sa pagka sinabi ko kasi yung clue, mahuhulaan nyo na kagad eh. Okay. Gamit siya sa paglinis. Yan, gamit siya sa paglinis. Patingin daw kay Bri. Bri, halika rito. May nagre-request, halika, up ka rito, bunso. Halika rito. Naku, inaantok na si Bri eh. Pula na yung mata niya. Ayan si Bri. Naantok na. Natutulog na. Sige na. Sleep na. Yan, sleep na. Yan. Tulog na siya, oh. Inaantok na eh. Okay, stop na tayo. Stop na. Sabi ko na nga ba, pagka sinabi ko yung na yan, yung clue na yan eh, mababasa na nila talaga eh. Panlinis ng wala na, stop na tayo. Stop. O yan, wait lang. Meron ng winner. Stop na, o yan. Sabi niya sabi ni Theo, hello Bri, good night. Good night na raw. Good night na rin. Good night na Ate Faye. Good night. Tutulog na si Bri. Tulog ka na? Tulog na ikaw? Ang bango ni Bri eh. Kahapon ko ito pinaliguan pero ngayon ang bango pa rin. So ang tamang sagot mga manay ay vacuum cleaner. Yan, ang nanalo ay si Jeff. So Jeff, bigay mo yung number mo ngayon dyan. At para maludan kita ng 50 pesos load. Yan. Talagang on the spot. On the spot kagad. Load kagad yung 50 pesos. Luludan natin yung 50 pesos. Okay? Wait lang ha. Double check mo Jeff yung number mo. At maglo-load muna tayo. Inaanto ka na, Bri? Ha? Anto ka na, bunso? Luludan muna natin yung wala po muna mag-type. Bri, huwag kang magulo ha. Maglulod tayo ng baka magkamali tayo. So, ang luludan natin ay 091 0910 0910 390
390. Tapos 3288. 32, behave si Bray, oh. Behave, oh. 3288. So, check natin. 0910. 0910. 3 0910-390-3288. Okay, 50 pesos for Jeff. Next. 50 pesos. Ayan na po, Dan. Nakalagay po rito, Dan. Dan na po. Ayan, tumunog na yung confirmation ko rito. Na-receive na po. Okay, maraming salamat. Thank you po sa iyo, Congratulations sa iyo, Jeff. Next game tayo. Sige, sabi kayo kung anong ano ba yun? O, lugar na yun. Hula kayo. Ayan, hula po kayo. Magsabi kayo, lugar ba, bagay ba, tao ba, pagkain ba? 50 pesos load ulit, mga manay. Ayan. Maraming salamat po sa muli sa 15,000. Yan. Thank you. Nandiyan naman si sa mamaya ko po sa inyo sa re-replyan po yung mga nagme-message sa akin sa Messenger. Mamaya ko po kayo re-replyan. Yung kay Sir Florante Marcelino po, ako na po magpapadala po ng 1,000. Kakasout ko na lang po yung 1,000 dito sa GCash at ipapadala ko po sa inyo. Nakuhanan ko na po ng napicturean ko na po yung address nyo. Siguraduhin nyo lang po na yan yung address nyo. Nang sa ganun ay matanggap nyo kaagad yung pera. Pati yung number nyo na yan. Ano po? So, maraming salamat. Double check nyo po yung phone number nyo. Kasi importante po yan. So, next, mga manay. Yan. Tapos na po yung unang natin pahula. Nanalo po si Jeff. Ang sagot po doon ay vacuum cleaner. Vacuum cleaner po. Delay po kaya ang ko. Hindi ba updated yung ko? Medyo umano ata. Yan. Basahin natin. Sabi naman ni Ma'am Gina de la Cruz, salamat po una sa Panginoon. Salamat din po, Sir Val. God bless po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Gina de la Cruz, dahil yung blessing na dapat yung matanggap ngayon ay pinagkaloob niyo pa rin sa inyong sa inyong pagbibigyan. So, mas marami pa, mas siksik, liglig at doble pa yung magiging kapalit ng yung kabutihang loob mo, Ma'am Gina de la Cruz. Thank you po, Ma'am Gina de la Cruz, sa yung napakabuting kalooban. Salamat. So next game po tayo, hula-hula ng mga manay. Ano ba yung topic ba? Anong category? Anong category? Ang gusto hulaan niyo kung anong category pala. Ako na magsasabi. Pagkain to, pagkain. Pagkain. Yan, pagkain. Sige. 2 words, Tagalog. Ayan. Tapos na po, Ma'am Josie Villaflor, tapos na po. Nasagot na po yung vacuum cleaner. Ayan, next na po tayo. Next na po. 2 words po, pagkain. Dalawang salita, Tagalog. Ayan, dalawang salita, Tagalog. Banat, radio receiver. Hindi na po, tapos na po tayo dyan.
Ano ba mga 'to? Bakit late ba ako? Late ba yung aking ano, updated naman ata ako rito, eh. Oh, updated naman yung ano ko rito. May nagfi-feedback po ba? Nagfi-feedback ba yung ano ko? Ayan, pwede. Ana Marie Pagtalunan talaga. Akala mo yan ang isusulat ko, porke alam niyong Bicolano ako, ha. Akala niyo Bicol Express. Hindi. Yan, hindi. Pwede pala, pwede. Ayan. Pagkain, ulam, basta pagkain. Pwede nga, ginagamit sa ulam. Yan. Hinahalo sa ulam. Yan. Pwede. Pagkain nga, pagkain. 2 words, Tagalog. Yan. Tamo, tingnan mo. Oh, tingnan mo naman si Bray, oh. Tingnan mo naman siya. Yan. Oven toaster. Ano po ba yan, ano, Ma'am Josie Villaflor? Pork, hindi pork. Tagalog nga, lalab. Tagalog. 2 words, 2 salita, Tagalog. Ayan. Bray, sabihin mo nga, Tagalog, not English. I cannot manage your English. I am only Tagalog, guys. Love you, Bray. Love you daw. Oh, sabi ng nanay. Love you. Ano sasabihin mo? Love you too. Sabihin mo, love you too. Dali. Sabihin mo, dali. Love you too. Sabihin mo, love you too. Oy. Sabihin mo, love you too. Gulay, hindi, 2 words. Basta ulam siya. Ay, ulam. Ano pala, pagkain siya. Ano ba naman yung sabi ko, ulam? Muntik pa ako madulas, ha? Basta pagkain. Patatas. 2 words nga, lalab. 2 words. Tagalog. 2 words. 2 salita, Tagalog. Corn beef, ano ba yan? Itlog na bugok. Nanay mo talaga, oh. Wala sa ayos. Itlog na bugok daw. Rice cooker. Ano ba to? Hinahalo ba sa ulam? Pwede. Adobong baboy. Yan. Magic sarap. Yan, pwede. Hinahalo daw sa ulam. Pwede. Ano, Bray? Tingnan mo naman si Bray kung makakapit sa kamay ko. Tingnan nyo naman, kung makakapit siya sa kamay ko, talagang ayaw niya, ano, oh. Babe na, maraming nanonood, oh. Live tayo. Ginataang laing, oy, pwede, sarap niyan. Ginataang laing, sarap niyan, ha. Sige, hula pa. Magic sarap. Tortang taon, sarap naman yan. Nakakagutom naman mga ano nyo, Sinasabi nyo, nakakagutom yung mga ulam na sinasabi nyo. Pagkain. Bagoong wow, nako, bitch. Bitsin, patay tayo dyan. Gulay. Ginataang tulingan. Uy, sarap niya. Gulay. Lorenta, pang sahog po ba? Pwede. Pansahog, pwede po. Pwede. Yan. Ano, Bray? Hindi sila, nahihirapan sila, oh. Nako. Pero may malapit na doon, eh. May malapit na dyan, eh. Ano lang, eh. Ayoko lang sabihin. Asin. 2 words po. Ano, Ma'am Julie? 2 words. Tagalog. 2 salita. 2 words. Huwag kang makulit. Huwag kang makulit. Ang cute mo talaga, Bray. Pogi mo. Ulam din talaga nitong Bray ko. Asukal. Nako, ba't naging asukal? Asin at patis. Grabe talaga to siya. Excuse me. Grabe. Nanay mo talaga, grabe kong sumagot. O, tingnan mo mga sagot. Lampshade. Ma'am Josie Villaflor, ano po ba yung mga sinasagot nyo? Bakit? Pagkain po ba yung ano? Lampshade na yan. Diba, kahit siguro araw-araw na pakuluan natin yan, hindi na yan lalambot na lampshade na yan, Ulalam.
Anong ulalam? Eljo, Tanilla, ulalam daw. Si pare, Magic Sarap, bagoong alamang. Uy, masarap niyan. Hello po, Ma'am Julie. Flashlight. Gra Grabe talaga si Ma'am Josie Villaflor, oh. Hindi ko alam kung ano, kung ang sinasagot nito. Sa anong pagkain po ba sinasahog? Sa lahat po, pwede sa lahat po. Pwedeng isahog yan sa lahat ng pagkain eh. Yan, bagong isda. Yan. Basta kanina, may nakita na ako dyan. Malapit na yung sagot na yun. Ayoko nang sabihin kung sino ang sumagot na yon. Flashlight. Dito ko na natatawa kay Ma'am Josie Villaflor, oh. Tingnan mo naman sagot niya, flashlight, lampshade, tapos ventilador daw, chai, bagong isda, no? Hindi. Ano na lang natin, para mas mabilis. Isang uri siya ng condiment. Yan. Pwede siyang maging isang uri ng condiment. Pero pwede rin siyang maging isang hinahalo talaga. Hinahalo. Pwede siyang fresh na ihalo. Pwede siyang ano ba yun? Process na ihalo. Ayan. Pero pwede siyang fresh na ipangsahog or na-preserve na ipangsahog. Yan. Hello sa iyo, Sir Daddy H. Yan, welcome back po sa iyo, Sir Daddy. Bigyan na ng jacket si Daddy H. Good evening po, Sir Daddy H. Yan, thank you. Gata, yan. Adobong aso, grabe naman yun. Huwag niyo pang initos ni Bray ko. Oh. Adobong aso raw, Bray. Oh, adobong aso? Adobuhin ka raw. Wala. Teka, binabili. Wait lang. Bray, wag mong kuhanin yung sagot, ha? Wag mo ipakita sa kanila yung sagot. Wait lang. Yan ka lang. Wait ka dyan. Ha? Yan. Po. Naglalay ako eh. Oo. Pinas ko piso natin. May bumili ng gamot, mga manay. So, delay nga ata yan. Wait lang, ha. Magbabakrid muna ako, ha. Wait, may nakasagot na eh. Ayan, ginataang adobong aso, tamsak, harang. Salamat po, tuyo at suka. Pechay Bagyo, Analisa Wandas, noodles, pastilan, oy, kakuri hiton. Anong kakuri hiton? Tuyot, kalamansi, sibola. Anong sibola? Hindi ko po alam na ahos. Ano ba itong mga sinasabi ng mga ito, ahos? Hindi ko alam yung ahos. Siling green, bawang, pritong manok, siling labuyo. Tagalog po ba? 2 words. Ano to? Ayaw gumana ng aking utak. Well, stop na tayo mga manay. Stop na tayo. Meron na nakasagot. Ayan, stop. Ayun. Stop na tayo. Ayan, may nakasagot na po. Ayan. Ang nakasagot po ay ang aking kumpare. Ayan. Kumpare nga Hernan Porteo. Ang sagot po ay siling labuyo. Kanina,
masasagutan na sana yan ni Ana Marie, yung Bicol Express. Yan. Wait lang, Bray. Naanak ko dun sa balahibo mo, Bray. Grabe yung balahibo mo, Bray. Para Hernan, pwede na yung yung number mo para maludan. Tapos na po, may nakasagot na po. Vacation cleaner na, talaga grabe na talaga to si Ma'am si Ma'am Josie Villaflor. Ang tindi na talaga na sa kanya hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakakaano ro, no? Excuse me, mga manay, kasi ito si Brayo, nasingot ko yung balahibo niya. Yan. Dalis, nakapasok rin. May palaro pala. O po, kanina pa. Nakapag na nga po. Sayang at hindi po kayo nakasali Daddy H doon sa ating parapol na 3,000 1,000 pesos each. Tatlong nanalo. At syempre, doon sa ating mga parapol na t-shirt na po printed polo shirt. Yan. Meron pa po. Sige. Anuhin ko lang yung pare Hanan, yung mo, yung number mo. Para maludan natin ang 50 pesos. Yan. Sige po. Asa si pare Hanan? Natawa ako dyan sa sagot ng nanay mo. Wait nga lang, Bray. Pare Hanan, yung mo, yung number mo, pakiano mo na. Sayang. Padi-load mo na lang kay Rian. Kay Rian. Okay, sige. Yan, yung number mo. Wait lang. Dito ka lang sisingan muna ako. Grabe, nababahin ako talaga ng gusto. Ahos. Bawang pala yung ahos. Sorry naman. Grabe ka, Brian. Ano na naman ako ng allergy ko nito, Bri, dahil dyan sa mo. Dyan sa... Yan, dyan ka na lang, matulog ka na lang dyan. Ang gulo mo eh. Ginugulo mo ang tatay eh. Magpapalaro dito ang tatay. Ayan. Ano yung number ba ni Rian? Yung 0961? Luludan ko na yon. Okay, Ma'am Emma, ilulod na lang daw po doon kay Rian. So mamaya po, luludan ko po si Rian. Ano po? So next game tayo. Next game. Next game tayo. Tao. Alis dyan, Teka muna. Ay, ano ba naman yung Bri? Lagi mo ko binabox out. Yan, tao. Hoy, wag mong anuhin yan, ha? Hindi, wag mong pakialaman yan, Bri. Yan. For 50 pesos ulit, mga manay. Tao. Hula na. Yan. 2 words din. Tao. Asa na yung mga player natin? Sibuyas bawang. Bakit ba? Delay ba talaga yung ko? Delay yung, delay siguro. Tama, delay nga, Dito, pa lang dito, Yung kibray pa lang. Ayan. Tao. Yan, pwede. Artista, pwede. Buti pa si Jeff, magmamano siya eh. Opo, pwede. Artista po, pwede po. Pwede po, artista. Tao na po tayo. YouTuber, hindi. Hindi po siya YouTuber.
Yung iba talaga, delay talaga yung ano, kasi nakita ko rito sa ano, dito sa, ano, delay talaga siya, oh. Delay ang ano rito. Oo, antok na talaga si ano, ayun, ayun na, nasa tulugan niya na, oh, yan, oh. Nandun na siya sa kama niya. Ayan yung kama ni Bray, oh. Ayan yung higaan niya. Humiga na siya doon sa kama niya. Ayan. Ayan. So, sobrang delay pala dito. Dito sa kasi, sa tinitingnan ko rito, ang layo. Wala pa rito ano eh. Ang layo pa. Ayan, si Bright, tulog na siya, oh. Natutulog na doon sa kama niya, oh. Kanya. Lalaki, lalaki, lalaki. Pinas lang, Pinas. Local lang, local. Isa siyang artista. Lalaki po siya. 2 words. Yan. Natatawa talaga ako. So sobrang delay, oh. Ngayon pa lang nag-ano yung mga sagot nila, oh. Si Marite, bagong isda. Ding Dong Dantes, hindi. Millennial na artista po, hindi millennial. Basketball team, Topreng. Marian Rivera, hindi. Lalaki nga, lalaki. Lalaki siya, lalaki. Artista po, artista. Richard Gutierrez, hindi. Ayan. Eddie Garcia, yan. Sige. Lalaki po siya, artista, lalaki. Palagay ko naman, mahulaan nyo na kagad yan. May teleserye, wala. Teleserye, may teleserye ba to? Wala. Bata o matanda? Matanda po siya, matanda. Alden Richard, bata o matanda? Matanda po siya, matanda. Lalaki po, lalaki. Buhay. Grabe talaga mga ano ito. Grabe talaga mga buhay. Buhay ba siya? Ikaw talaga Lalabs, ano talaga yung mga ano mo eh. Tanong mo ha. Buhay pa. Sumalangit na. Patay na siya. Coco Martin, Big Soto, Hilbal, hindi yung grabe naman mga to. Coco Martin, Rudy Fernandez, Joey De Leon. Patay na. Two words. Eddie Garcia, Joey De Leon, Palito, artista po ba? Artista nga! Ang kulit ni Marie. Dolphy Quezon, Aircon. Grabe naman siya. Ma'am Gina, ang layo na natin. Nandito na tayo sa tao. Ruben Padilla, Pancho Magalona, Redford White, yan, Paquito Diaz, Fernando Po, Paquito Diaz, yan. Sige, hula pa. Patay na po siya. Big Soto. Hindi pa po patay si Big Soto. Huwag yung patayin si Big Soto. Kawawa naman si Pauline. Joel Torre, Rene Requestas. Ayan, medyo mga ganyan. Okay, mga ganyan. Pero, yan, pwede rin yan. Kasi ano rin siya, versatile kasi itong artista na to eh. Ramon Revilla, hindi. Eddie Garcia, hindi. Yan. Sige, hula. Yan, hula lang. Hula mga manay, hula tayo ng hula. Comedy po ba? Pwede siya sa comedy, pwede siya sa action, pwede siya sa drama. Yan. Ano nga, versatile actor nga to eh. Yan. Pang comedy, pang action, pang drama. Yan. Hello to all. Hello, Ma'am Everly Asia. Hello. Yan. Ano na, dito. Pinuhin nyo na tayo kasi nabola na. Hindi po kayo nanalo na Hindi po kayo nanalo ng nag-send photo si Rian. Siguro ito yung ano niya, yung sa load. Mamaya na lang Rian ha. John Regala, Christopher De Leon.
Sige, sige, mamaya na lang yang. Yang, mamaya na lang ha. Luludan kita mamaya. Po ba ko? Hindi ka nanalo Mama Everlacia eh. Hindi ka nanalo ng polo shirt. Kahit sa doon sa 1,000, hindi nabunot yung pangalan mo. Fernando po Junior, late kayo? Oo, oo. Late nga talaga ako, pero dito, babalo, yan. Hello kapitbahay, Ma'am Everlacia, sabi ni Sir Daddy H, yan. Thank you, kagising lang, hehehe. Wait lang, bigyan nga natin si Tanilla, Joe Tanilla ng ng jacket yan, para meron siya. Ma'am Agnes Monteagudo, nanalo ba si Ma'am Agnes Monteagudo? Yung nga natin. Wala. Nanalo po kayo, Ma'am Agnes. Ma'am Agnes Monteagudo, nanalo po kayo ng t-shirt, ng polo shirt. Yan, bigyan natin ng So maya-maya i-message nyo rin po sa akin yung inyong ito po yung listahan ng mga nanalo sa parapol natin dito sa printed polo shirt. Si Ma'am Agnes Monteagudo, si Jet, si Adel Aquino, si Jonas Sarmiento, si Daniel Velasquez, si Cristituto de la Peña, si Patricia Dublin, si Dong Champili, si Bistada May, si Ferry Rocky, si Pina Selmaro, at si Alicia Aguilar. Yan po yung mga nanalo dito sa ating sa polo shirt. Pero doon naman sa 1,000, ang mga nanalo naman po ay si Ma'am Gina de la Cruz, si Ma'am Purple K, at si Sir Florencio, ano ba yun? Florencio, ano ba ang mga apelyido? Florante pala. Florante. Wala na yung aking listahan. Basta si Sir Florante. Okay, nang sagot. Sige. Ang lalayo ng sagot nyo eh. Babalo, Don Pepot, tapos na sir. Ayan, tapos na po. Send ko na ba address? Wala na po kayo send na address eh. Hindi kayo nanalo eh. Any clue po, congrats po sa maraming salamat po Ma'am Everlacia. At congrats din po sa inyo. At kayo po ay na-monetize na. Ayan. Topring, FPJ, Panchito, ay dami na naming sagot. Ginisang gulay. Ang lupit talaga ni Ma'am Josie Villaflor. Nasa ginisang gulay pa lang siya.